タバコ吸いますか？はい。何本ですかね、1日。1日5本ぐらい。Konnichiwa mga buddy, ngayong araw pupunta tayo ngayon ng dentist at galing nga dito sa bahay namin, binabike ko lang ito dahil malapit lang naman at dumaan muna ako dito ng 7-Eleven para may pambayad tayo doon mamaya sa clinic na pupuntahan natin dahil malaking abala talaga pag masakit yung ngipin mo lalo na pag nagkataon na nasa trabaho. Sinabi ko na agad sa leader ko para mabigyan ako agad ng schedule dahil hindi naman tayo pwedeng basta umabsent dito pagdating sa trabaho dahil napaka-workaholic talaga ng mga hap. At ang clinic nga na pupuntahan ko ngayon ay malapit lang sa tinitirhan ko, ilang minuto lang nandito na agad ako. Tara, pasok tayo. So, ito yung clinic na pupuntahan ko ngayon at first time ko tong bumisita sa clinic ng Japan, dentist ng Japan. Okay, so ito yung clinic na pupuntahan natin ngayon. Nandito na tayo. Tara, pasok tayo. Gozaimasu. Ayuyaku shimasu. Hai. じゃあ保険証ありますか？はい、あります。薬飲んでますか？飲んでません。飲んでない？歯磨き1日何回ですか？1回だけ。すいません。おタバコ吸いますか？はい。何本ですかね、1日。1日5本ぐらい。5本ぐらい？ Matapos ang ilang minutong tanungan, pinapasok ako agad sa kwarto para ma-x-ray at ma-check na yung ngipin ko at ilang minuto lang din lumabas agad yung resulta at ito na nga, magbayad na tayo at binigay na rin sa akin yung mga gamot na kailangan kong inumin. Kukunin na natin to para makauwi na tayo. Ayun, palabas na tayo. Tapos na, check up lang tayo ngayong araw. Yun lang kadali. Kailangan mo lang makipaglaban muna ng nihunggo saglit. Yun lang. Thank you for watching. Bye bye. Ayan yung clinic na pinuntahan ko, si Kukuro.